Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Nimuel. Taong 1960, Las Nieves, Agusan del Norte. Itong mga panahong ito, nasa edad 15 taong gulang si Nimuel. Kailangan niyang tumigil sa pag-aaral para may makatuwang ang kanyang ama sa bukid. Medyo hirap na din kasi sila noong pag-aralin siya sa kadahilanang hindi gaanong mabilis ang pag-usad ng pagsasaka ng kanyang ama. Wala namang makakatuwang ito maliban sa kanya, gawa ng mga bata pa ang 4 niyang kapatid. Dumagdag pa noon sa pasanin nila ni Muel ang 3 buwang buntis niyang ina. Dahil sa wala naman siyang magagawa, pinili na lamang niyang sundin ang nais ng mga ito. Marami man siyang pangarap sa buhay, kinakailangan niya yung isang tabi para sa kanyang pamilya. Sa araw-araw nilang pagsasaka noon, naging maayos naman ang lahat. Kahit papaano, nababawasan ang kalungkutan niya dahil sa mga ginagawang pagpapaunawa ng kanyang ama sa kanilang kinakaharap na problema. Palagi nitong inilalahad sa kanya, marami pa ang panahon para magawa niyang maipagpatuloy ang gusto niyang tahaking landas sa kanyang buhay. Ilang buwan ang makalipas matapos ang kanyang pagtigil sa pag-aaral, mas lalo pang naging abala sila ng kanyang ama sa bukid. Panahon na kasi yun ng bungahan ng mais, kaya na may kinakailangan nila itong bantayan upang hindi pestihin ng mga ibon at insekto na napapadpad sa lugar. Kapag umaga noon, 4:00 pa lamang ng madaling araw, nagbabantay na si Nimuel sa kanilang sakahan. Halos doon na umiikot ang kanyang araw-araw na buhay na siya namang patuloy niyang iniintindi. Wala naman siyang magagawa sa kadahilanang kinakailangan ding magtrabaho ng kanyang ama sa tahanan nila dahil sa hindi na gaanong makakagawa ng mabibigat na gawain ang kanyang ina. Isang araw, habang nagbabantay ng maisan si Nimuel, merong napadpad na isang lalaki sa kanilang sakahan. May daladala itong bayong at talibong na parabang tutungo ito sa karatig na bundok. Bago pa man ito makapasok sa loob ng kanilang maisan, agad naman niya yung pinuntahan para kausapin. Paglapit niya rito, sinabi niya na bawal pasukin ang looban ng kanilang mga pananim na mais dahil baka maapektuhan ang mga bunga nitong dinadala. Matapos niya yung mailahad, agad naman niyang itinuro sa lalaki ang ibang daan patungo sa bundok. Pasensya na ho kayo, Manong ha. Pansamantala hong bawal dumaan dito. Intindihin niyo na lang po. Sa mga susunod na buwan, maaari na rin kayo ditong dumaan. Wika ni Nimuel. Nang marinig ito ng lalaki, tumangulang naman ito habang marahan na tinatahak ang daan patungong bundok. Bago nito nilisan ang lugar, nagpasalamat yon kay Nimuel, gawa ng kahit papaano'y nakatulong yon sa kanyang paghahanap ng daan patungo sa nais niyang puntahan. Sa paglayo ng panauhin sa kanilang sakahan, sakto naman ang pagdating ng kanyang ama. Nang makita siya nitong naglilibot sa lugar, agad naman siya nitong nilapitan para iabot ang supot ng dala nitong pagkain. Kumain ka na muna, anak. Ako na magbabantay rito. Wika ng kanyang ama. Matapos nitong makapagsalita, dali-dali naman itong tinungo ang madamong parte ng kanilang bukid para magtabas ng mga talahib. Sa pagsapit ng hapon, maaga pa naman sila noong umuwi dahil marami pa silang gagawin sa kanilang tahanan. Wala din kasi sila doong maaasahan maliban sa kanilang dalawa.
Ilang minuto pa ang lumipas, narating na nga nila ni Muel ang kanilang kubo. Kagaya ng nakagawian, siya ang magsasalansan sa loob ng kanilang bahay ng mga panggatong nilang naibilad maghapon. Ang kanyang ama naman noon ang magluluto ng kanilang panghapunan. Ganon at ganon palagi ang ginagawa nilang mag-ama, magmula noong nagdalang tao ang kanyang ina. Sa pagtalikod ng araw sa kalupaan, hindi pa man nakakapasok si Nimuel sa kanilang tahanan, nakarinig siya ng isang pagtawag sa labas ng kanilang bakuran. Pamilyar sa kanya ang boses na yon, kaya na may agad siyang napatingin sa panauhin. Pagsilay niya sa lalaki, tumambad sa kanya ang magsasakang dumaan sa kanilang sakahan noong umaga. "Noy, pwede ba akong makiinom? Naubusan kasi ako ng baong tubig eh." Wika ng lalaking yon habang nananatiling nakatayo sa labas ng bakod. Nang marinig ito ni Nimuel, agad naman niyang tinawag ang kanyang ama para yun na ang kumausap sa lalaki. Alam niya kasing wala pa siya noong karapatang magpapasok ng kung sino-sino sa kanila, lalo pat buntis ang kanyang ina. Sa paglabas nito sa kanilang tahanan, dali-dali naman itong nilapitan ang lalaki. Ilang minuto pa ang lumipas, agad naman niya yung nasipat na pumasok sa kanilang bakuran kasama ang kanyang ama. Pagpasok nito sa bahay nila, agad naman siyang sumunod, dala-dala ang iilang panggatong na kanyang tinatambak sa loob ng kanilang tahanan. Sa pagpapatuloy ng pag-uusap ng lalaki at ng kanyang ama, bigla naman yung natigilan ng dumaan sa kanilang harapan ang buntis niyang ina. Pagsilay doon ng lalaki, tila ba nagbago ang aksyon nito na para bang kinabahan. Habang patuloy niyang pinagmamasdan ang ina ni Nimuel, marahan naman siyang tinapik ng ama nito habang nagtatanong ng, "Bakit, Manong? May problema ba? Kung tapos ka nang uminom, makakaalis ka na." Matapos nitong makapagsalita, agad namang napatingin sa ama ni Nimuel ang kausap nito na para bang meron yung isang bagay na nais ipagtapat. Subalit dahil sa pagmamadali nito at tila ba pagkabahala, wala na yung nagawa kundi ang umalis at manatiling walang imik. Bago nito nilisan ang bahay nilang mag-anak, tanging isang kataga lamang ang nabanggit nito at yun ay ang mag-ingat. Hindi naman nila ito gaanong binigyan ng pansin sa kadahilanang sa isip-isip nila, maaaring ibang pag-iingat ang nais sabihin ng lalaki. Nang silang mag-anak na lamang ang natira sa bahay, doon na sila nag-umpisang mag-usap ukol sa nalalapit nilang pag-aani. Yon ang kanilang pinagtuunan noon ng pansin, gawa ng napakahirap maibenta ng mais sa kanilang lugar. Kinakailangan pa nila noong bumaba ng bayan para lamang maibenta ang kabuuan nito. Dagdag isipin pa noon nilang mag-ama kung iiwan ba nila ang kanyang ina sa bahay nila nang nag-iisa. Medyo aabutin din kasi sila ng ilang araw sa bayan bago tuluyang makauwi, dala-dala ang salapi na siyang katas ng kanilang pag-aani. Dahil sa wala naman sila noong pagpipilian, kung kaya't ninais na lamang ni Nimuel na siya ang magpaiwan. Napaka-imposible kasi para sa kanya na madala ang sako-sakong mais patungo sa bayan, lalo pat hindi niya kayang pasanin ang kahit isa sa mga ito. Nang mapagkasunduan na nila ang kanilang mga plano, agad namang niligpit ni Nimuel ang kanilang mga pinagkainan. Ilang araw pa noon nang lumipas, naging abala naman sila sa sakahan para gapasin ang kanilang mga tanim. Inabot sila noon ng 2 araw sa kadahilanang silang mag-ama lamang ang nagtulong-tulong
para magapas ang kabuuan nito. Sa pagdating ng nakatakdang araw ng pag-alis ng kanyang ama, mariin naman itong inihabilin kay Nemuel ang mga bagay na kinakailangan niyang gawin. Inilahad din noon ng kanyang ama ang tungkol sa mga panganib na maaaring maidulot ng pagdadalang tao ng kanyang ina. Matapos nitong maihabilin ang mga bagay na kinakailangan niyang malaman, agad naman itong umalis sa kanilang tahanan. Nemuel, kayo na ang bahala rito, ha? Magkita-kita na lang tayo pagkaraan ng 3 araw. Sige na, mauna na ako. Pagpapaalam ng kanyang ama. Nang marinig ni Nemuel ang sinabi nito, agad naman niyang inihatid ang kanyang ama patungo sa sasakyan nitong kalabaw. Ilang minuto pa ang lumipas, tuluyan na itong nakalayo sa kanilang bahay. Panatag naman noon si Nemuel na walang mangyayari sa kanila, gawa ng matitibay ang bawat pundasyon at dingding ng kanilang tahanan. Akala ni Nemuel, sa loob ng 3 araw, gano'n na ang mangyayari sa kanila, ngunit nagkamali siya. Sa pagsapit pa lamang ng gabi noong wala sa kanila ang kanyang ama, binulabog na sila ng mga kakaibang pagpaparamdam sa buong paligid. Hindi pa man gaano malalim ang gabi, may mga naririnig na silang umiiyak at umaatungal sa loob ng kanilang bahay. Panay na din ang pag-ungol noon ng kanyang ina na para bang meron itong kakaibang karamdaman na iniinda. Dahil sa mga pangyayari, buong magdamag na natiling nakabantay si Nemuel. Balot man ng takot ang kanyang buong katawan, pinili niyang maging matatag, alang-alang sa pangako niya sa kanyang mga magulang. Kinaumagahan, maaga pang tumungo sa baryo si Nemuel para maghanap ng tulong. Yun na lamang ang kanyang naisip na paraan, lalo pat hindi niya alam kung papaano matutulungan ang kanyang ina. Labis kasi siya noong nag-aalala, gawa ng binalot ito ng hindi maipaliwanag na karamdaman. Napakataas ng lagnat noon ng kanyang ina at sa likod ng napakainit nitong katawan, nakakaramdam ito ng hindi maipaliwanag na lamig sa kanyang mga kalamnan. Sa pagdating niya noon sa baryo, agad naman siyang naghanap ng manggagamot. Kung saan-saang dako na siya noong tumungo, ngunit sa kasamaang palad wala siyang nakita. Ilang minuto pa ang lumipas, bigla naman niyang nasipat ang lalaking humingi ng tubig sa kanila, kung kaya't walang pag-aalangan na niya itong nilapitan. Pagsilay sa kanya nito, agad din naman siya nitong namukaan, kaya na may bahagyang itinigil ng lalaking yon ang kanyang ginagawa. Oh, Noy, anong ginagawa mo rito? May hinahanap ka ba? Tanong ng lalaki sa kanya. Manong, may kilala ba kayong manggagamot? Si inay kasi kagabi pa nilalagnat eh. Marami na din hong nangyayari sa amin tuwing gabi. Hindi ko na nga po alam kung anong gagawin ko eh. Mangiyak-ngiyak na sagot naman ni Nemuel. Mga aswang ba? Hindi ba binigyan ko na kayo ng babala ng iyong ama? Nasaan ba siya? Sagot naman ng lalaki. Nang marinig ni Nemuel ang sinabi nito, bigla naman siyang nakaramdam ng matinding pagkabahala sa kanyang sarili sa kadahilanang kung totoo man ang sinabi nito tungkol sa mga aswang. Nasisiguro niyang nasa mapanganib silang sitwasyon ng kanyang ina. Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, inilahad sa kanya ng lalaki na wala siyang dapat ipag-alala, gawa ng ang tatay nito ay isang manggagamot. Kaya lang naman siya noon napanhik sa bundok para kumuha ng mga halamang gamot na bibihira lamang na tumutubo sa mga lupang tinitirhan ng tao. Dagdag pa nito na sa kanyang paglalakbay noon sa magubat na parte ng bundok,
Nakasilay siya ng 3 kubo na may mga nakatirang hindi kaaya-ayang tao. Madaling natunugan ng lalaki na aswang ang mga ito, gawa ng kabisado na niya ang presensya ng mga ganoong uri ng nilalang. Yun din ang naging rason niya kung bakit dumaan siya sa bahay nila ni Muel para magbigay ng babala. Nang marinig niya ang lahat ng sinabi ng lalaki, kahit papaano'y medyo napanatag naman ang kanyang isipan sa kadahilan ng alam niya sa kanyang sarili na makakatulong ito sa kanilang problema. Ilang minuto pa ang lumipas, doon nakilala ni Nimuel ang ama nito na abala sa pagdidikdik ng mga halamang gamot. Nang matapos na ito sa kanyang ginagawa, agad naman yung nagpasama kay Nimuel patungo sa kanilang tahanan. Hindi gaanong umiimik ang matanda, subalit alam niya sa kanyang sarili na marami itong matutulong sa kanila. Sa pagdating nila sa kanilang tahanan, bumungad sa kanya ang kanyang mga kapatid na abala sa paglalaro sa kanilang bakuran. Ang ina naman nila noon, kahit kita mo sa pagmumukha nitong may iniindang karamdaman, patuloy pa rin ito sa pagbabantay sa kanyang mga supling. Nang makalapit na sila sa kinaroroonan nito, agad namang natunugan ng albularyo ang mga elementong nakasapi sa katawan nito. Yon ang nagiging sanhi ng panghihina ng katawan ng ina ni Nimuel at pinagmumulan ng hindi kaaya-aya nitong karamdaman. Dahil sa lala ng kalagayan ng kanyang ina, kung kaya't agad naman itong pinapasok ng albularyo sa tahanan nila. Dali-dali namang sumunod noon si Nimuel nang sa gayoy makita niya ang gagawin ng ama ng lalaki sa nanay niya. Maya-maya pa, narating na nga nila ang higaan nito kung saan agad din namang nag-utos ang albularyo na magsunog sila ng kamangyan sa labas ng bahay. Kailangan nila ang usok nito nang sa gayoy maitaboy ang hindi kaaya-ayang mga presensya sa buong paligid. Pinakuha din sila nito ng dahon ng saging na hindi pa bumubuka na siyang paglalagyan nito ng tawas. Bago sumapit noon ang tanghali, natapos na ang gamutan sa kanilang tahanan. Inihabilin sa kanya noon ng albularyo na huwag palabasin ng bahay ang kanyang ina sa pagsapit ng 3:00 ng hapon hanggang 5:00 ng umaga. Para mas lalong mapanatag ang isipan noon ni Nimuel, inilahad sa kanya ng albularyo na hanggat hindi pa dumarating ang kanilang padre de pamilya, mananatili sa bahay nila ang lalaking anak nito. Makakatulong yun sa kanila kontra sa angka ng mga aswang, sa kadahilan ng marami din yung alam na lihim na karunungan. Nang marinig ni Nimuel ang sinabi ng matanda, sobra-sobra naman ang kanyang pasasalamat dahil sa tulong nitong ibinibigay sa kanilang pamilya. Halos hindi siya makapaniwala noon na sa simpleng isang basong tubig na itinulong nila sa anak nito, susuklian yon ng malaki. Kinagabihan, matapos kumain ng hapunan nila ni Nimuel, mariin naman silang nagmatsyag sa buong paligid. Sinigurado nilang punong-puno ng pangontra ang silid ng kanyang ina upang masigurong ito ay ligtas hanggang sa pagsapit ng umaga. Nakahanda na din ang kanilang mga talibong noon panlaban sa mga aswang na magtatangkang lumapit sa kanilang tahanan. Sa pagsapit ng 10:00 ng gabi, bigla naman sila noong napatahimik nang makarinig sila ng napakalakas na pag-alulong sa buong paligid. May mga umaatungal na ding mga nilalang sa buong lugar na halos hindi nila maramdaman kung saan ang mga ito nanggagaling. Ilang minuto pa ang lumipas, laking gulat na lamang nila ni Nimuel nang makarinig sila ng mga pagkalabog sa entradang pinto ng kanilang bahay.
Paulit-ulit itong sinusuwag ng aswang hanggang sa dumating ang puntong tuluyan na itong nabutas. Dahil sa mga pangyayaring yon, agad naman nilang itinulak ang silyang malapit doon para magsilbing harang sa pintuang malapit ng masira. Hindi pinahintulutan nila ni Muel na maalis yon ang mga nilalang, kung kaya't doon sila nanatili hanggang sa dumating ang puntong bahagyang kumalma ang buong paligid. Sa pagbalik ng katahimikan sa buong lugar, nananatili pa rin silang alerto sa kadahilanang alam nila sa kanilang mga sarili na nagbabantay pa rin sa paligid ang mga aswang. Maya-maya pa, muli na naman silang nakarinig ng mga pag-alulong sa paligid, hudyat ng pagsalakay ng mga aswang. Dahil sa mga pangyayaring yon, muli na namang binantayan nila ni Muel ang pintuang malapit ng masira upang hindi ito maging daan para sa mga aswang na mapasok ang kanilang tahanan. Sa pagpapatuloy ng ganoong kaganapan, biglang nabaling ang kanyang atensyon sa anak ng albularyo nang sigawan siya habang itinuturo ang silid ng kanyang ina. Nang masipat niya ang bagay na yon, agad naman siyang kumaripas ng takbo patungo sa silid na kinaroroonan ng kanyang mga kapatid. Hawak-hawak niya noon ang napakatalim na talibong, handang ihataw sa kahit sinong demonyong kanyang makakasalubong. Nang marating na niya ang lugar, bigla namang nanlaki ang kanyang mga mata nang masipat niya ang kanilang bintana na dahan-dahang bumubukas. Ang kanyang ina naman noon, marahanang tumatayo sa higaan nito habang humihingi ng tulong. Nay! Umalis na kayo dyan! Sigaw ni Muel habang iniaabot ang kamay nito. Nang marinig ng kanyang ina ang kanyang sinabi, pinilit naman itong tumayo at maglakad sa kabila ng sama ng kanyang pakiramdam. Ang mga kapatid naman noon ni Muel, mabilisang tumungo sa sala ng kanilang bahay habang patuloy na umiiyak. Halos ang pakiramdam niya noong mga oras na yon, para silang sinasalanta ng isang delubyo na animoy sa bahay lang nila nangyayari. Maliban kasi sa mga aswang na pumapaikot sa kanilang tahanan, nararamdaman din nila ang malalakas na hanging habagat sa himpapawid. Patuloy itong nananalasa sa kanilang bubong na parabang konting lakas na lang nito, matutuklap na ang kabuang bubong ng kanilang bahay. Ilang minuto pa ang lumipas, bigla namang natigilan ang pangyayaring yon nang makarinig sila ng mga taong nagsisigawan di kalayuan sa kanilang tahanan. May mga daladalang sulo ang mga ito na siyang naging sanhi para maitaboy ang mga aswang sa buong paligid. Sa paglapit ng mga taong yon sa kanilang bahay, bumungad sa mga mata ni Muel ang kanilang mga kababaryong labis-labis ang pag-aalala sa kanila. Kasama nito ang albularyong tumulong sa kanila na siya namang labis nilang ipinagpasalamat. Sa pagbalik ng katahimikan sa paligid, doon pa lamang nakaramdam ng kaginhawaan ang ina ni Muel. Bagaman maraming tao ang hindi nakakita sa mga nilalang, hindi pa rin nila magawang maipagkaila ang bakas ng karahasang ipinakita ng mga ito sa bahay ng pamilya ni Muel. Sa pagsapit ng umaga, dumating na ang kanyang ama galing sa pagtitinda ng mga mais. Pagsilay nito sa kanilang tahanan, nasipat niya ang kanyang anak at ang lalaking tumulong dito na abala sa pag-aayos ng kanilang bahay. Pinalitan na nila noon ng isang malapad na kahoy ang pinto upang masigurong hindi na ito kayang suwagi ng mga aswang.
Sinigurado din nila noong hindi gaanong kanipisan ang dingding ng bahay nila ni Muel nang sa gayoy hindi na maulit ang mga pangyayari. Anak, ano bang nangyari? Bakit nyo inayos ang pintong yan? Bungad na tanong ng kanyang ama. Marami hong nangyari, tay. Si inay na lang hong kausapin ninyo para malaman niyo ang totoo. Sagot naman dito ni Nimuel. Nang marinig ng kanyang ama ang kanyang sinabi, agad din naman itong pumasok para kausapin ang kanyang asawa. Ilang minuto pa ang lumipas, bigla naman nila itong nakitang lumabas habang daladala ang 2 talibong na pinatalim nila noong nagdaang gabi. Pagsilay sa kanila nito, agad naman nilang nahulaan ang naisip nitong gagawin kung kaya't dali-dali nila itong pinigilan. Inilahad nila sa kanyang ama noon, hindi nila maaaring guluhin ang mga aswang nang sa gayoy hindi na mas lalong lumala pa ang mga kaganapan. Wala din sila sa posisyon para maglunsad ng gera sa mga ito, gawa ng kakarampot lamang ang kanilang mga bilang. Ang tanging nagawa na lamang noon nila ni Muel ay ang gumawa ng mga hakbang para makaiwas sa mga susunod na engkwentro laban sa mga nilalang. Halos ilang buwan din sila noong nagsunog ng goma at balat ng nyog sa kanilang tahanan, maitaboy lamang ang mga ito. Sa pagsapit ng kapanganakan ng ina ni Nimuel, kahit papaano'y nakaraos naman ito ng maayos. Iniluwal sa mundo ang kanyang kapatid na malusog at nasa maayos na kalagayan. Magmula noong nagkaroon na ng bunso ang kanilang pamilya, mas lalo pa nilang pinag-igihan ang pagbabantay sa kanilang tahanan tuwing sumasapit ang lalim ng gabi. Bagaman may konting pagpaparamdam sa kanilang lugar, hindi na nila ito gaanong pinapansin dahil alam nila sa kanilang sarili, lilisan din ng mga ito. Magpahanggang sa ngayon, nananatili pa ring sariwa sa alaala ng kanilang bunso ang mga nangyari. At nga pala, namatay si Nimuel noong nakaraang taon dahil sa sakit sa puso at sa katandaan. Hindi gaanong klaro ang kwentong ito, sa kadahilanang ito ay napagpasapasahan na lamang. May mga bagay ding hindi na nailahad sa kwentong ito para na rin sa ikatatahimik ng kaluluwa ni Nimuel. Ngunit hanggang sa kamatayan ni Nimuel, paulit-ulit niyang sinasabi sa kanyang mga kamag-anak ang taus-pusong pasasalamat niya doon sa anak ng albularyo na minsan niyang inabutan ng 1 baso ng tubig. Okay, opinyon ko sa kwento. Napakagandang halimbawa ng kwento na to na kapag gumawa ka ng mabuti sa kapwa mo, asahan mo, meron ding mangyayaring mabuti sa buhay mo. 'Di ba? Napakasimple pero napakaganda ng kwento. Yun lang yung pinaka-moral ng kwento na to yung tumulong ka, asahan mo may darating ding tulong para sa'yo kasi hindi ka nagdalawang isip na tumulong sa ibang tao eh. Siyempre, yung tao na yon, kung hindi man siya yung tumulong sa'yo, well, may ibang tao bang tutulong sa'yo? At yun yung ama nung lalaki, di ba? Ang galing lang, nakakatuwa yung cycle ng kwento. Pero yun nga lang, may mga detalye talaga na hindi na binanggit sa kwento. Hindi ko lang alam kung ano yun kasi wala ring nasabi sa akin eh. Di ba? Pero kayo, kung may opinion kayo sa kwentong ito, i-comment nyo lang sa baba. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.